Now, we are in the last two chapters. And sabi ko nga sa inyo, kung meron akong isang gustong malaman ninyo or makuha kayo tungkol sa lesson ko na is yung sovereignty ni God. Pag sinabi natin sovereign, yung understanding ng sovereign, before po tayo pumasok dun sa background, gusto ko malaman na yung sovereign, ang ibig kong sabihin mo na sa sarili kong definition, hindi nyo pwedeng pakialaman. Diba? Kung sino si God, ano ang kanyang karakter, ano ang kanyang plano, at ano ang kanyang ginawa, hindi natin pwedeng pakialaman yun. Ibig sabihin, kailangan lang tayo maging parte at sumunod sa bagay nito. So, yun yung sovereignty. So, anyway, usapin natin ang ating Bible sa Deuteronomy chapter 33. Medyo mahaba po ito. Pero, sabayan nyo na lang po ako ng pagbasa. Again, hindi po lahat huli maiintindihan natin. But I would like na sabay-sabay po nating basahin para makita natin bawat aspekto ng wala. So, there is Deuteronomy chapter 23. Sige po, kung medyo maliit po, pwede niyo po basahin doon sa inyong Bible. The same po, SB ang Deuteronomy chapter 33. This is the blessing in which Moses, the man of God, blessed the people of Israel before his death. He said, "The Lord came from Sinai and dawned from Seir upon us. He shone forth from Mount Paran. He came from the 10,000s of holy ones with flaming fire at his right hand. Yes, he loved his people. All his holy ones were in his hand, so they followed in your steps, receiving direction from you. When Moses commanded us a law, as a possession for the assembly of Jacob, thus the Lord became king in Jeshurun. When the heads of the people were gathered, all the tribes of Israel together, let Reuben live and not die, but let his men be few. And this he said of Judah, Hear, O Lord, the voice of Judah, and bring him to his people. With your hands contend for him, and be help against his adversaries. And Levi, he said, Give to Levi your Thummim and your Urim to your godly one, whom you tested of Massa, with whom you quarreled of the waters of Meribah, who said of his fathers and mother, I regard them not. He disowned his brothers and ignored his children, for they observed your word and kept your covenant. They shall teach Jacob your rules and Israel your law. They shall put incense before you and whole burnt offering on your altar. Bless, O Lord, his substance, and his accept the word of his hands. Crush the loins of his adversaries, of those who hate him, that he rise not again. O Benjamin, he said, the beloved of the Lord dwells in safety. The high God surrounds him all day long and dwells in his soul. And of Joseph he said, Blessed the Lord be his hand, with the choicest gifts of heaven above, and with the depth that crouches beneath, and with the choicest fruits of the sun, and the rich yields of the mountains, with the finest produce of the ancient mountains, and the abundance of the everlasting fruits, and with the best gifts of the earth in its fullness, and the favor of him who dwells in the bush. May these rest on the head of Joseph, and on the feet of him who is prince among his brothers. A firstborn bull, he has majesty, and his horns are the horns of the wild ones. With them he shall bore the people, with all of them, to the ends of the earth. They are the 10,000s of Ephraim, and they are the thousands of Manasseh. And Zebulun he said, Rejoice, Zebulun, in your going out, and Issachar in your tents. They shall call peoples to the mountains, and they are offered like sacrifices. For they draw from the abundance of the seas and the hidden treasures of the sun. And God, he said, Blessed be he who largest God. God crouches like a lion, he fears
of arm and scalp. He chose the best of his lambs for himself, for they commanded portions was reserved. And he came with the heads of the people, with Israel. He executed the justice of the Lord and his judgment for Israel. And Dan, he said, Dan is a lion's cub that leads from Bashan. And Naphtali, he said, O Naphtali, sated with favor and the full of the blessings of the Lord, possess the lake of and the south. And Asher, he said, most blessed the son of the Asher. Let him be the favorite of his brothers, and let him dip his foot into it. Your bars shall be iron and bronze, as your days you shall your strength. There is none like God, O Jeshurun, who rides through the heavens to your help and to the skies in his hands. The eternal God, the God is your dwelling place, and beneath in the everlasting arms, and the thrust of the enemy before you, and said, destroy. So Israel lived in safety. Jacob lived alone in the land, grain and wine, whose heavens dropped down dew. Happy are you, O Israel, who is like you, a people saved by the Lord, the shield of your house and the sword of your triumph. Your enemies shall come fawning to you, and you shall tread upon you. Sanalangin ko. Panginoon, maraming po salamat sa pagkakakas ng salita. Dalangin namin ng Diyos na bigyan mo kami ng bukas na isipan, ng puso, na alamin, kilalanin kung sino ka sa salamat po sa mga. Sige po, background po. Again, medyo mahaba-haba na yung pag-aaral natin ng Deuteronomy. And ito na po yung portion na ang haba na pamamaalam ni Moses, di ba? Chapters. Ito na yung, most likely, hindi na po si Moses ang nagsulat. Might be transcribed para kay Moses. Kasi we would assume na advanced ng kanyang age. He was already 120 that time. At alam niya na mamamatay siya. Kasi, yun naman yung sinabi ng Panginoon. Hindi ka na makakapasok po sa langit. And masakit mang isipin na ginawang example ng Panginoon si Moses para doon sa consequences ng kasalanan. Malinaw yung instruction sa kanya. He has direct access to God doon sa burning bush. And God is very detailed in Moses. Even to the smallest portion na kung hinaharapin niya ang Panginoon, anong gagawin niya? Tatanggalin niya yung sandals niya, di ba? To that smallest details, pero nagkakaroon siya ng isang beses. And that affected the promise sa bansang Israel. Binigyan ng Diyos yung promise, pero kay Moses hindi. Parang ang sakit naman isipin, no? And we would, kung sa human thinking natin, ang tindi ng hostisya na injustice ng Panginoon dito. Diba? Parang yung, kay Moses. Parang ang tindi ng injustice ni God, kay Moses, na bakit gano'n, Panginoon? Kahit pa paano naman, nagsilbi naman. Parang gano'n din tayo mga tao, di ba? Silbi na, no? Gusto lang naman magsilbi sa'yo. Diba? Parang, bakit kailangan pagdaanan ko ito? But at the last moment, I would surely say that reading the book of Deuteronomy, sa mga preaching ni Moses, naiintindihan niya ito. At hindi na niya pwede sisingin ng Panginoon doon sa nangyari sa kanya. And with that, technically, this is the last chapter. Served as the actual message of Moses before his death. Ito na yung huling kilalang message niya sa bansang Israel. And it consists of collections of blessings that Moses pronounces upon the 12 tribes of Israel just before his death. So nagbigay na siya ng blessing. Diba yung parang sa pelikula yung namamaalam na pinakamatandang ng family. Sa mga, nanonood po ako ngayon ng Vikings, yung history ng Vikings sa England. Yung hari, pag nagkasakit na siya, papatawag na lahat ng nobles and tapos magbibigay na siya ng last will and stuff. Now, among the 12 tribes, ang hindi nabanggit si Simeon, yung tribes of Simeon. Nire-research ko nga, bakit
hindi nabanggit na si Simeon. During this time, as you can see, hindi po lahat ng tribes noong panahon na yun, pare-pareho ang dami nila. And even kay Reuben, di ba ang sabi ng bigat, let your men be few. Yun ang sabi niya, there will be definitely reason. Pero si Simeon during this time was considered to be napakaliit na niya, napaka-konti na niya, na ang assumption, inampo na siya ng tribe of Judah. Noong time na yun, although binigay pa rin yung land para sa kanila, pero kasi di ba kada tribo, merong tribe leader. Yung pamamahala ng kanilang lupain na ibinigay sa kanila, might have already been given to the tribe of Judah, pero binigay pa rin. So, hindi na nabanggit si Simeon dito, but the blessing assumption ng mga historians, again, ito yung limit ng Old Testament. We would only assume so many things based on historical evidences. And yung historical evidences na yun, na panahon na sa other writings, na mga Jewish writings na hindi kasama sa Bible, kukunti na yung tribes of Israel ng Simeon tribe nito. And Judah is one of the powerful tribes during that time. So parang pinangampo na a tribe of Judah. And during this time, each blessing is unique. Halos walang pare-parehong blessing. And this is directed towards a specific tribe, highlighting yung history nila and the aspect of their future role dun sa buong community ng Israel. Katulad ni Simeon at ni Levi, si Simeon at si Levi yung parang considered to be murderous. Diba? Sila yung nagpasimuno ng gagawin kay Joseph noong time na yun. Kaya the two were cursed by their father, Jacob. Pero tandaan po natin yung curse, hindi po yung curse na sumpahan na oil. Yung curse na yun, ito yung ginawa mo, ito yung magiging consequences. At magiging saksi ang lahat ng tribo sa ginawa nito. So during this time, binibigay ni Moses yung kanyang blessing at ano yung magiging role. Parang nagbibigay siya ng magiging job description. Among all 12 tribes, again, ano yung walang lupa? Yung Levites, tribe of Levi. Now, ang reason kasi doon, ikakalat sila sa iba't ibang tipo. Ang sinabi ni Moses sa kanila, kayo ang magtuturo sa kanila ng batas. At kailangan ang charge naman sa ibang mga tribo, proteksyonan ninyo ang tribe of Levi. So yung tribe of Levi was assigned to every tribe. So every city. Pinagbili ni Moses doon sa other tribes, sa 11 tribes, na magbigay kayo ng city sa bawat Levites na po, na magiging lugar nila. At yung mga lugar na yun, naging temple places. Okay? Naging worship places. Kasi yung mga Levites, sila yung considered to be priests, worshippers. So sila yung talaga pinalaga para magano. So sa modern version, para silang church planters. Para sila yung mga pastor ng mga churches na yun. Now, ito mga blessings na to were reaffirmation ng covenant ni God sa bansang Israel. Kung ano yung pinangako niya, it was exactly given. Diba? Pero, sabi, ito yung pinangako niya kapag hindi ito yung ibinigay niya. Katulad halimbawa yung kay Simeon, nangako ng great city for its tribe, diba? For its country, parang gano'n. Bakit si Simeon, napakahina na? But you have to understand na yung pangako na yun, kung tuwid yun sa alam ng Diyos na gagawin ng mga people ito. Diba? Pero, isa yung katotohanan doon, pinulfill ni God yung covenant niya sa bansang Israel. So, ito na yung panahon na nagbibigay na si Moses ng kanyang last will and testament. So, kung pagbabasihan natin sa initial thinking natin, ang daming mga gaps dun sa history. Hindi natin, posibleng in our lifetime, hindi na natin maiintindihan bakit nangyari itong mga bagay na ito. Bakit, again, like katulad na lang kay Moses. Ako personally, sa haba ng pagkakaalam ko na sa
salita na to, sa Word of God na to, naiintindihan ko na kasalanan ni Moses. Pero there will be times na papasok yung human side mo, na pag nakaka-experience ka ng mga bagay sa buhay mo, itatry mong i-associate yung nangyari kay Moses na hindi naman ang Panginoon. Sa simpleng, hinampas lang naman niya, gusto lang naman niya magbigay ng tubig with all good intentions. Dahil dyan, hindi na siya makakapasok of land of promise. Di ba? Di ba? Exactly. Napaka-inconsiderate naman ito. Di ba? Parang ang hirap naman intindihan. But again, with our limited ability na maintindihan lahat, we have to give into the fact that papaniwalaan natin ito based on our faith na mayroong dahilan ng Panginoon kung bakit ginawa niya ito. Again, kung titingnan natin, bakit kay Joseph double portion? Diba? Ang pangako niya kay Manasi at saka kay si Ephraim, diba? Double portion yung talagang binigay. Bakit sa iba ganito lang something? Bakit hindi ba pantay-pantay na lang? You have to understand na kung gano'n ang magiging tingin ng Diyos, di lahat tayo nanalo na sa loto. Diba? Isipin niyo yun, yung reality na yun. Wala nang nanalo sa boxing. Kasi lahat ng parehong side, di ba, di ba, naalala niyo yung prayer, yung preaching natin about prayer, yun din yung panahon na lumalaban si Manny Pacquiao. So alam naman natin na kung sa kalaban yung Manny Pacquiao, may nananalangin din, may nag-pray na manalo, di ba? Bakit ganon? Kahit ganon yung Again, in our limited ability, we will only resolve to the idea that God will remain faithful. Doon sa mga pangako na yun, na ganito man lang yung binigay niya sa tribo na to, pero we have to understand, binigay pa rin ng Diyos yung nararapat para sa tribo. Now, ano yung mga katotohanan na pwede natin makuha? We have to understand, the truth is that God desires to bless and provide for His chosen. Ano man mangyayari, gagawin niya ang lahat to provide for His chosen people. Again, hindi mo maintindihan yung provisions sa iyo. Pero, He is providing and He will provide. Okay? Like for example, minsan na pag-usapan namin mag-asawa. Minsan sabi niya sa akin, I would say na naaawa siya sa akin. Kasi I've invested my life in my last job. I significantly invested significant time doon sa ano na yan. Then sabi nga na ni Sister Grace, sabi niya, alam ko naman ang gusto mo lang is magtrabaho at provide for us. Sabi ko, yun din naman talaga yung gusto ko. Pero napaisip din ako, does it mean na itong panahon na wala akong trabaho, God is not providing? Diba? I would say na, sasabihin ko, syempre hindi. God is faithful. God will always provide. But normally, we limit ourselves dun sa idea ng provisions on tangible things. Pero nakakalimutan natin yung opportunity na baka naman yung provision niya is yung provision ng healing sa sarili natin. Baka naman yung provision niya is yung provision ng mental health. Diba? Baka yung provision naman na binibigay niya sa atin is provisions ng relationship. Na ito yung panahon na at yung provisions na makapagpigay ka ng oras sa akin. Hindi ito consolation. Para sa mga prizes. First prize, second prize, third prize. Consolation. Ano sa Tagalog ng consolation? Pampalubag loob. Di ba? Hindi siya pampalubag loob. Pero yung idea na yun, totoo naman yun. He will provide. And like for example, yung sinasabi nga ni Kristen na for the past 2 weeks na she feel peace. Like, we could consider that God's provision as well. Huwag nating limitahan yung understanding natin ng provision kung ano lang yung matatanggap ng kamay natin. O yung matatanggap ng bank account natin. Okay?
You have to understand na kung titignan natin yung Israel ng panahon ng yung buong book ng Deuteronomy, hindi lang naman tangible things ang pinrovide para sa kanila ni God. The law itself, na hindi natin nakikita. Di ba, matalas ang Panginoon, lalo na si Moses, to follow the law. Was actually a provision for them, to protect them, di ba? Yung issue na lang ng pagsunod, bakit tayo, yung issue ng idolatry, bakit galit na galit ang Panginoon dun sa idolatry? At akala natin yung idolatry, yung pagsambalan sa mga Diyos-Diyosan. Di ba? Pero tinuro sa atin ng Deuteronomy na yung provision ng Panginoon sa batas niya para proteksyonan tayo. Yung idolatry, hindi lang, gano'n. So, you have to understand, ang sinabi dito, the Lord came from Sinai and doon, ano bang binigay niya sa Sinai? The Ten Commandments, di ba? Di ba? So, isipin natin na yung batas mismo na binigay ng God kami ng provisions na yun. Di ba na yung kanyang covenant na ito yung Ten Commandments na yun, hindi lang Ten Commandments yun, it was also actually a covenant na kung proteksyonan kayo sa pamantayan ito. Di ba? So, sinasabi ng Panginoon na, ang sinasabi, yes, He loves His people, all His holy ones were in His hands. Na importante na maintindihan natin yung covenant ni God na He will provide. And yun din naman ang pinangako ni Kristo sa atin. Hindi pinangako ni Kristo na magiging madali ang buhay. Tandaan po natin yan, okay? Na ang mundo magiging mabait sa atin dahil mabait tayo sa kanila. Okay? Please, tanggalin natin sa isip natin. Pero sinasabi ko nga lagi kay Shiloh, kasi minsan naglalabas siya ng sama ng loob sa mga klase niya, yung mga group works nila. Sabi ko na, prepare your heart. There are more bigger heartbreaks than this. Buti hindi pa namin ang pag-uusapan ng love. So, hindi ako pag-usapan niya. Pero pretty much, may mga tao magtatry doors. But God's provision, He will always provide for whatever we need. And sometimes, we just have to be quiet and still, tahimik, calm, para maintindihan natin kung ano yung provision. And that's what Moses is telling us dun sa kanyang blessings dun sa mga Israel. God will continue to provide. Next, truth. God has a unique plan and purpose for each person within the community. You have to understand the unique ang bawat isa sa atin. Okay? Yes, may general standards si God para sa ating lahat. Pero kung paano niya tayong gagamitin at yung experience natin kasama niya, unique yun. Yes, we could all feel na blessed tayo. We could all feel na nag-provide siya para sa atin. Pero hindi na mahulugan na pareho lahat yun. Exactly to the point. So, wag tayong sinasabi nga kanina, huwag tayong mainggit dun sa mga ibang tao. Yung dun sa Psalms na binasa natin. Huwag tayo mainggit sa ibang tao na sila meron ganito, sila meron. You have to understand, unique. Parang minsan napapaisip ako, nakikita ko yung mga kaklase ko ng college, sa Facebook, kaklase ko ng high school. Ang layo na rin narating nila. Diba? Napapaisip ako. Tapos nakabalikan ko na may mga pagkakataon sa buhay ko na may mga trabaho akong inangihan kasi ayaw ng Panginoon. And God has been faithful for me with that. Diba? Alam ko na, ikwento ko na ito, paalis na lang ako ng China. Meron pang job offer na dumating. Yung 5 taon ko sa China, kikitain ko lang ng 1 taon dito sa Pilipinas. Bakit ako maalis? Diba? Tapos God reminded me na, aalis ka papunta ng China, hindi dahil para kumita ng pera. And believe me, those times na nandun kami sa China, hindi mo siya naging madali. But I will always speak of that time because I have seen the Lord how He have worked with us. Imagine yung time na noon, 8 months wala akong sweldo. Pero how God had provided for us. Diba? Nasa gitna ka ng napakalamig na lugar.
Diba? For 8 months na wala kang sweldo, but God had provided for us. So, unique yung mga experience na yun. And that, kaya importante na naririnig natin yung mga praises at thanksgiving ninyo. So that would be an encouragement. Yes, unique yung bagay na yan para sa diba? Yung mga walk na yan. And we are joyful to hear how God healing you, how God's providing for you, how God's revealing Himself. Next truth. Dapat din po natin tandaan sa pinasa natin, we are not alone in our faith. Israel, although 12 tribes sila, it was never meant to be accomplished alone. Diba? Yung journey natin bilang isang mananampalataya, katulad ng journey ng bansang Israel, it was never meant to be done alone. At tandaan natin, bukod sa 12 tribes of Israel, marami silang foreigners na kasama. Yung mga slaves nila, na mga naging slaves ng mga Israel, yung mga foreigners na nakakita kung sino yung Diyos na sinasamba nila na sumama sa kanila. And it was meant like that. Kaya tandaan po ninyo na kami ni Pastor Paul, lagi kang may naninindigan dun sa importansya ng local church. Yung importansya na parte ka ng isang pamilya na lagi mag-i-encourage sa'yo saan ka man nandoon. Di ba kaya nga pinag-pray natin yung mga OFW natin, yung mga church members na hindi natin pwede nakasama. Kasi your faith journey will not be a journey on your own. Kasama mo yung family of believers mo dyan. Yun yung katotohanan dito. Nagbigay, bukod dun sa mga blessings na binigay ni Moses sa bawat isa sa kanila, nagbigay din si Moses ng blessings generally sa kanila. At pinapaalala, sa next chapter, doon na natin makikita kung ano yung pinakapaalala ni Moses para sa iyo. With all these truths, ano naman ito para sa iyo? What it means to me. So, binasa natin kung Deuteronomy. So what? Nagbigay ng blessing si Moses sa Israel. So what? That one thing that we have to understand, that sa mga pangyayari nito, God is eternal. His sovereignty does not depend on man. Sabi nga natin, gagawin ng Diyos kung ano yung gusto niya, gagawin ng Diyos base sa kanyang character, base sa kanyang plano, at hindi natin pwedeng pakialaman. Pwede tayo maging bahagi nun. Ang ganda nga ng usapan namin ni Shiloh regarding worship. We worship God kasi of His perfection. Diba? Pero pag-aralan natin sa... Okay. So, napag-aralan dito sa Greek mythology. Di ba yung sa Greek mythology, yung mga gods, sila Zeus, sila Hades, sila ba ba ito? Sila Neptune, di ba? Sila Athena, yung mga gods na yun. Buhay sila, they only live based dun sa worship ng tao. Di ba? Kaya nga doon sa Greek mythology, Clash of the Titans, yung mga Titans nag-revolution na dun sa mga gods. At kung mawawala na yung worship nila kay gods, sa mga gods na yun, mamamatay yung mga gods na yun, mamamatay sila Zeus. Di ba? Yung nakakatuwang isipin na yung mga, sa time ng Greek mythology, naniniwala sila yung mga gods nila, limited. Pero meron sila dun sa unknown God. Diba yung si Paul? I tell you about this unknown God na hindi nyo kilala. Diba? Sinasabi niya na sa buhay, because God is sovereign, dalawa lang ang choice natin, whether we will join Him or not. And both will have consequences. Okay? So, kaya nga mga kapatid, kung tayo ipili man sa buhay natin, tulad nga sinasabi ko kay Shai, pag lagi niya tinatanong sa akin, how do you know God is saving? Kasi, sabi ko, ba't niya tinatanong sa akin? Because I would like to believe in God. Sabi ko, Shai, I cannot make that choice for you.
I can tell you what I believe about God, but at the end of the day, ikaw ang magdidesisyon ng bagay na yan. Diba? So I'm just hoping and praying na balang araw, lalabas ka dito sa bahay na to, naniniwala ka sa Diyos. Aalis ka sa amin, naniniwala ka sa Diyos. I would hope and pray for that. But at the end of the day, yun yung choice mo. So, sinasabi ko lang sa kanya, so, if you believe that there's nothing like God, ayun, Jeshurun ang ibig sabihin na kung beloved one. Diba? Who rides to the heavens to your help, to the skies in His majesty. Ang sinasabi lang ni Moses dito, wala nang ibang Diyos. Nag-i-exist man tayo o hindi, sovereign siya, makapangyarihan siya, at walang makikialam sa Kanya. Diba? Naririto tayo kasi because of His great love and character. So, importante sa pananampalataya natin na huwag natin kakalimutan ano man ang mangyari sa buhay natin. God is eternal. Pati ang kanyang character. Kasi kung hindi natin paniniwalaan na God is eternal, ano pag dahilan para paniwalaan natin yung mga pangako niya? If we don't believe God is eternal, walang dahilan para paniwalaan na si Jesus ay Diyos. Na si Jesus ay tagapagligtas. Walang dahilan para paniwalaan natin yun. Kaya nga, ibinigay niya sa atin yun because of eternity. Na yun ang gusto niya, na ang tao kasama niya, it is eternity. Diba? So, napakalaking portion ng ating pananampalataya sa araw-araw sa buhay natin, na iisipin natin that God is sovereign because He is eternal. At kung makakalimutan natin ang Diyos na eternal siya, wala siyang end, wala siyang beginning, wala siyang end. Walang dahilan para maniwala tayo sa mga pananampalataya natin. Okay? So kaya araw-araw sa buhay natin, to believe that God is sovereign, we have to believe that He is also eternal. Walang ibang nasa langit. Yung majesty niya, yung image niya, yung perfection niya, walang ibang katapat. Now, may magsasabi, kung nilikha tayo ng Diyos, sino lumikha sa Diyos? Now, kung may lumikha sa Diyos, hindi siya Diyos. Kaya hindi tayo Diyos di ba? Hindi na natin maiintindihan in our lifetime. Just sabi nga sa Deuteronomy 29:29, di ba? Whatever is revealed is for us, whatever is hidden is for Him. Hindi man natin fully maiintindihan. Pero Diyos siya. Diyos pa rin siya. What does it mean to me? He is our refuge. Sinasabi ni Moses sa kanyang mga huling salita, God is our refuge. His sovereignty gives us comfort. Yung pagiging makapangyarihan ng Panginoon gives us comfort. Why? Kasi alam ko na hindi siya magbabago. Na yung pangako niya na sa panahon na tayo ay nangangailangan, sa panahon na tayo ay nasa ilalim, sa panahon na tayo ay nalulugmok, alam natin na meron tayong pwedeng kasama. So sinasabi rito sa verse 2, that He came from the 10,000s of holy ones with flaming at His right hand. So sinasabi rito, yung flame kasi sa culture ng Israel, yung flame symbolizes authority. Diba? Kaya nga yung burnt offering, diba? Yung apoy is holy for them. Because yun yung direct. Kaya nga si God nagpakita rin sa kay Moses as a burning bush, as a fire. Diba? Yung the day of Advent, diba? Yung fire over their heads, diba? Yung flame over their heads during the day of the festival. So sinasabi dito na yung kapangyarihan ng Panginoon, yung sovereignty niya, pag hindi na kapangyarihan, it's supposed to be our refuge. Please don't deny yourself. And this is also a good reminder to you. Huwag na huwag niyong i-deny sa sarili niyo na sa panahon na may pangangailangan ka, mag-pay ka. Diba? I would always remember this testimony ng isang missionary. Sa panahon daw na tuwing nangangailangan sila, ang prayer nila, mag-pray sila, how they could give more.
Nangangailangan ka na nga, ang prayer mo pa, how could you keep poor? Di ba? Because, nananalangin daw sila because yung understanding na they can take refuge in God that God will provide. Kung sovereign siya at totoo siya sa mga pangako niya, hindi pwedeng alisin na magpo-provide siya. That will give us comfort. Di ba? He will give us comfort na yung understanding. And ano ba yung isang matinding indication ng ating pananampalataya? Yung peace beyond understanding. Diba? Sinabi yun ni Apostle Paul na kahit anong mangyari, yung pinaniniwalaan natin, diba sa Baptist faith and messages, na yung perseverance of the saints, that the saints will persevere. Bakit magpi-persevere hanggang sa huli? Bakit hindi tatalikod sa pananampalataya ang mga tunay na nananampalataya? Because of peace beyond understanding. Na kahit ano man ang nangyari sa paligid natin, alam natin sa puso natin na meron tayong kapayapaan. Na lilisan tayo sa mundong ito, na alam natin na wala tayong pwedeng ipangamba dahil alam natin na ang kaligtasan natin ang Diyos. Diba? Kaya ang isa rin sa indication ng pananampalataya natin, hindi tayo yung pagkapatay. Diba? Yes, I would understand na sasabihin nga, sige, totoo, hindi ka takot mamatay, barilin kaya rin natin. Natural. Siyempre, magigitla ako kung halimbawa may lalapit sa akin, so sa sakit. Yung initial reaction pa, I would defend myself, di ba? I would defend my family. Yun ang initial reaction. Pero, yung sa mga pagkakataon na nandun ka na, alam mong hindi ka makangamba na pwede mong iwanan yung mundo nito. Dahil alam mo merong mas magandang mundo na nag-aantay para sa iyo. Di ba? Sabi nga ng isang, si Dr. Turek, yung isang theologian, sabi niya, mga Krisyano, hindi naman namamatay. Nag-change lang ng location. Nag-change lang tayo ng location. Totoo naman. Di ba? Hindi tayo mamamatay kasi we're going to be eternally forever. Itong katawan na to, wala na itong silbi. Hindi naman sa walang silbi. Pero ginagamit pa rin natin siya. Dahil nandito pa tayo. Pero the moment na tumamatay na tayo, we will just be changing location. Okay? Parang lang na, yung hermit crab, diba? Alam niyo yung hermit crab? Well, nagpapalitan sila ng shell. Pero hindi sila nag-create ng sarili nilang shell. Diba? Yung hermit crab. So, tandaan po na. So, for us to believe in sovereignty of God, we have to be in His refuge. We have to understand and believe that He is our refuge. Okay? And lastly, sabi dito, He is our salvation. Sinasabi ni Moses dun sa, yung buo, dun sinasabi niyang blessing na yon. Sana huwag niyo makalimutan, sinasabi niya rito, na ang Diyos ang kaligtasan ninyo. Di ba? Ganon din sana tayo araw-araw sa buhay natin. Ang Diyos ang kaligtasan natin. That we will take joy that God had saved us. Di ba yun nga yung sabi nga ni Shani, dami kasi namin oras si Shani po pag-sabi. So sabi niya that yung happiness versus joy. Na kailangan yung paliwanag sa kanya na yung happiness, nakadepende yun sa mga external factors. Happy ka kasi nakapagbakasyon ka. Happy ka, pero deep inside, ano yung deeper joy mo? Joy na yun kasi you know na kasama mo yung family mo. Joy yun. Yung joy na yun na alam mo, nakapagpahinga ka, binigyan ka ng Panginoon to provide for your rest. Joy yun. So, you have to understand na yung joy hindi dependent tungkol sa kung ano yung ibibigay ng mundo. Happiness yun. Yung joy na sa kahit anong sitwasyon, alam natin na ligtas tayo. Alam natin na sa harap ng Panginoon, unrighteous tayo, but because of His Son, we were made righteous. Take note it's not in our own effort. Kaya sinasabi ng Panginoon, sinasabi ni Moses dito,
na huwag niyong kalimutan na ang Diyos ang kaligtasan. Diba? Ganun din sa akin. Kung gusto natin malaman ang kadakilaan ng Panginoon, huwag natin kalimutan na siya ang kaligtasan. Okay? So, mga kapatid, gusto ko itanong ito sa inyo. How does recognizing God's sovereignty impact the way we face life challenges? So, kung alam mong makapangyarihan ng Diyos, alam mong hindi siya nagbabago, paano niya naapektuhan yung pagharap mo sa lahat ng challenges at uncertainties? Sabi nga, ano yung biggest fear ng tao? Unknown. Our biggest fear is the unknown. Kasi hindi natin alam kung ano mangyayari bukas. Diba? Kaya maraming nag-iipon, maraming nag-forward. Kasi hindi natin alam kung ano mangyayari bukas. Bakit ba tayo nag-aalala? Kasi hindi natin alam kung ano mangyayari bukas. Pero tandaan natin, kung kano natin tinitingnan kung kano makapangyarihan ng Panginoon, may malaki siyang epekto kung ano tayo mag-isip at kung paano tayo magbuhay bilang isang Manalangin